Bes, naalala mo yung lalaki dun sa court kahapon? Ah, yun ba? Bakit, Bes? Alam mo, Besh, nung nalapitan ko siya, ang pogi niya sa malapitan. Talagang tinamaan na tong best friend ko sa lalaking yun. Uy, Besh, bakit hindi ka na umiimik dyan? Ah, wala naman, Bes. Mukhang malalim ata ang iniisip mo ah. May problema ka ba? Bes, tingnan mo yun oh. Ang alin, Bes? Yun oh, yung lalaking naglalaro, ang pogi niya. Ano ka ba naman, Besh? Wala ka man lang reaksyon. Ang pogi niya kaya? Sandali lang mga pre. Sino kaya yung dalawang yun? Tara na, Abby. Sige na nga, tara na. Di ba, Ale? Magkikilala ko din sila. Halika na pare, ginalit. Beth, sino kayong lalaki kanina sa may basketball court? Hindi ko din siya kilala eh. Bakit? Wala lang. Parang ngayon ko lang kasi siya nakita. Ah, yun ba? Ako nga din. Parang ngayon ko lang siya nakita dito. Tagasan kaya siya dito sa atin? Pag nakita ko natin siya ulit, kakausapin ko siya. Tumigil ka na nga dyan, Abby. Ito talagang si Jen, ang OA. Aminin mo na, ang gwapo niya no. Tara na nga! Ito naman. Parang ito yung nakita ko ng isang linggo ah. Yan ko kaya siya. Ayan. Sino kaya to? Ayan. Nakaset niya na ako. Chat ko kaya siya. Hello po. Salamat po sa pag-accept. Welcome. Magkakilala ba tayo? Ayun, nag-reply. Chris?
Miss, ako pala yung naglalaro ng basketball noon. Pa-basketball? Ah, okay. Sungit naman nito. Miss, pwede bang makipagkaibigan? Uy, Bes, andun yung pogi na laki, oh. Bes, ano kayong pangalan niya? Ewan ko. Bakit hindi mo lapitan? Para makilala mo. Sige, hintayin mo ako dito, Besh. Hi, Kuya. Hello. Miss, Grabe naman tong si Abby. Kilig na kilig. Ako nga pala si Abby. ako naman si Chris. Talagang tinutuon ni Abby ang sinabi niya. Ay, pasensya na. Ayos lang. Kasama mo ba yung babae doon? Ah, oo, si Jen. Ah, Jen pala. Ah, sige Chris, mauuna na ako. Mukhang naiinit na yung kaibigan ko. Ah, sige Abby. Sige Chris. Ano, Bes? Nakilala mo naman? Oo, Bes. Sige, Bes. Tara na nga. Sige. Jen palang pangalan niya. Uy, Bes, naalala mo yung lalaki dun sa court kahapon? Ah, yun ba? Bakit, Bes? Alam mo, Besh, nung nalapitan ko siya, ang pogi niya sa malapitan. Talagang tinamaan na tong best friend ko sa lalaking yun. Uy, Besh, bakit hindi ka na umiimik dyan? Ah, wala naman, Bes. Mukhang malalim ata ang iniisip mo ah. May problema ka ba? Sasabihin ko ba kay Abby na nag-chat sa akin si Chris? Mukhang gusto ni Abby si Chris. Uy, Bes, ano bang iniisip mo dyan? Ah,
Wala naman, Bes. Alam mo, Besh, ang gwapo ni Chris. Parang gusto ko na siya. Ganun ba, Bes? Bakit hindi mo sabihin sa kanya na gusto mo siya? Eh, paano ko naman sasabihin sa kanya? Nahihiya naman ako. Ano ka ba, Bes? Kayang-kaya mo yan. Ikaw pa ba? Kapag nagkita ulit kayo, dun mo sabihin na may gusto ka sa kanya. Alam mo na ba kung saan siya nakatira? Yun na nga hindi ko pa natanong. Hayaan mo, Besh. Pag nakita ko siya, tatanungin ko kung saan siya nakatira at kukunin ko number niya. Oo, Bes, para alam mo kung saan yung bahay nila. Hindi ko napapakawalan si Chris. Bes, unang tingin ko pa lang sa kanya, mahal ko na ata siya. Bes, dapat kilalanin mo muna si Chris. Huwag kang padalos-dalos. Basta, alam ko, mabait si Chris. Ikaw, Besh, sa tingin mo, magugustuhan ako ni Chris? Sa tingin ko naman, Bes, magugustuhan ka niya. Maganda ka naman. Talaga, Besh? Maganda ako? Oo naman, Bes. Sige, Besh, pag nakita ko siya, kakausapin ko siya. Kumusta na kaya sila Jen at Abby? Oo, matawagan nga si Jen. Ba't kaya tumatawag to? Hello? Ba't napatawag ka? Hello Jen. Bakit? Gusto ko lang sana mga musta. Ayos naman. Ang sungit naman neto. Sige Jen, salamat sa oras. Maganda rin tong si Abby Si Chris to Himala. Nahanap niya ang Facebook ko. Ayan, na-accept na. Matawagan nga. Si Chris tong matawag. Hi, Chris! Hello Abby. Kamusta ka na? Ito, okay naman. Ikaw, kumusta ka na? Eto, ayos lang naman. Mabuti na patawag ka. Gusto ko lang sana makipagkaibigan sa inyo, kung okay lang sa inyo. Wala naman problema, Chris. Baka naman may magalit sa'yo. Ha? Magagalit? Saan? Pag nakipagkaibigan sa inyo, Ha? Wala naman magagalit. Ibig sabihin wala kang boyfriend? Wala naman akong boyfriend, Chris. Maganda yan, walang magagalit. Anong ibig mo sabihin walang magagalit? Wala. Ang sabi ko, walang magagalit kapag nakipagkaibigan ako sa inyo. Ganun ka? Wala naman akong boyfriend kaya walang magagalit. Yung kaibigan mo baka magalit. Si Jen? Hindi magagalit yun. O siya, sige. Sa susunod ulit, Abby. Salamat sa time mo. Sige, salamat din.
Abby at si Chris yun ah. Sila na pala ni Chris. Gusto mo ba? Ayoko na. Ano? Teka, si Jen yun ah. Asan? Bakit kaya hindi siya tumuloy dito? Chris, anong problema? Bakit bigla ka nalungkot? Ah, wala naman Abby. Jen, una pa lang kitang nakita. Nagustuhan na kita. Hindi pwede to, Chris. Paano na ang kaibigan ko si Abby? Panigurado, magagalit sa akin yun kapag nalaman niya to. Paano kaya kung sabihin na lang natin sa kanya? Sigurado akong magagalit yun kapag nalaman na niyang tayo na. Alam kong masaya ka na kay Abby, Chris. Pinaubaya ko na sa'yo ang kaibigan ko. Sana maging masaya kayo. Masaya ako para sa inyo.